ng Praise the Lord. Minsan pa pong palakpakan po natin ang ating pinakamalapos na praise God. Ngunit wala tayong pinakamatas ng pagpuri, paglating pagdadakila ay sa ating pinakamamalapay Jesus, and the wall honor. Dubli paggalang po si Pastor Willie Staradalmeda sa mga pag-aalala, iniwang turo iting ginagalang San Pastor Lina Salmeda, praise God, and whole family of Almeda children, maging sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved manggagawa, sa ating mga beloved kapatiran dati ang mambaguan, praise God, at sa lahat po maminamahal ng nakantabay po maminamahal sa ating webcast, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibahing dagat. Magandang oras po dyan at magandang hapon na po sa mga oras na maminamahal. Tayo na po idadako na sa ating bananambahan, maminamahal natin ang midweek service in praise God, ang ating Wednesday service, maminamahal na maminamahal sabi ng ating ginagalang mga pastor, na huwag natin pabayaan, maminamahal ang pagkakatipon, lalo na maminamahal sa mga oras na ito, praise God, na talagang grabe maminamahal ang mga gawa ng kaaway, maminamahal na talagang nandyan maminamahal na tayo maminamahal una maminamahal na tayo maminamahal ay naghahayag na ng katotohanan upang maraming mga ligtas. Nandyan dali-dali rin maminamahal ang gawa ng kaaway, praise God, na libo-libo ang kinikitil maminamahal upang maminamahal maraming mapaanib sa kanya, maminamahal. Huwag tayong magsumuko, maminamahal. Maging, sabi nga, maging matulin tayo sa paglilingkod. Praise God, na nandoon maminamahal. Kaya tayo naglagana paminamahal ng Wednesday service, Friday service, maminamahal, hanggang Sunday, maminamahal. Upang maminamahal, mayathala natin, praise God, ang buong katotohanan sa buong maminamahal, sa buong mundo. Lahat magsabi ng praise the Lord. And praise God, na narin maminamahal na tayo pinagpala sa lahat ng mga pinagpala, maminamahal na tayo binigyan ng ating nag-iisang ginagalang malapastor, Evangelista Willie Staradalmeda, praise God, upang ihayag ang buong katotohanan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapit sa praise God sa mga oras na mahal. Bumasa tayo ng mga ilang talata upang maunawaan natin, praise God, kung anong kahalagahan maminamahal ang pagdalo sa ating pinakamamalapit sa praise God. Ganito po pagkasabi mo sa Hebrew G's, na rin maminamahal. Itaas po natin basa sa ating sa 24. Tuloy-tuloy ang basa hanggang 27. Praise God, ganito pagkasabi sa 24, maminamahal, Hebrew G's 24. At tayo magtinginan upang tayo magudyukan sa pag-iibigan ng mabubuting gawa. Nasabi ng 25, na huwag natin pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mag-aralan sa isa't isa, lalo na malas na malapit na ang araw. At 26, sapagkat kung ating sinasadya ang pagkakasala, pagkatapos natin matanggap ang pagkakilala sa katotohanan, ay wala nang haing natitira pa patungkol sa kasalanan. Na sabi ng 27, kundi isang kakilakilabot na paghihintay sa paghuhukom at sa kabangisan ng apoy na lalamon sa mga kaaway. Lahat magsabi ng amen na nandun, maminamahal, praise God, na ito nga bagong balita lamang, maminamahal, na talagang grabing nangyari, praise God, sa dako po ng Turkey, maminamahal, maging ang kanyang kalapit na mga bayan at mga bansa, praise God, na talagang grabing lindol, maminamahal, libo-libong buhay, libo-libong mga kaluluwa, praise God, na talagang nawala, maminamahal, hindi natin alam, praise God, kung ilan ang mga maminamahal. Sabi nga na kung sila ba'y nangaligtas, lahat magsabi ng amen. Yung kaligtasan, maminamahal, ng kanilang mga kaluluwa. Palakpakan po natin ang salita ng ating pinakamamalapit sa praise God. Sabi nga, maminamahal, pag di ka nakakilala sa buong katotohanan na ang Diyos ay si Jesus, maminamahal, nandoon, maminamahal, praise God, kaawa-awa ang mga maminamahal mga tao, praise God, na walang alam sa salita ng ating pinakamamalapay si praise God. Nandun, maminamahal, akala nila sila ligtas, maminamahal, pero hindi nila alam, maminamahal, doon sila patutungo sa kaaway ng ating pinakamamalapay Jesus. Lahat magsabi ng praise the Lord. Yung praise God, nandun, maminamahal, tayo mapalad sa lahat ng mga mapalad, praise God, na kilala po natin ang buong katotohanan, maminamahal, sa ministeryong ito, Jesus Miracle Crusade International Ministry, praise God, nandun, maminamahal, na tayo maminamahal ay namulat, maminamahal sa buong katotohanan. Praise God, sa oras, maminamahal, na tayo maminamahal ay magkaisa na, maminamahal, sa ating pagupuri, bawang lahat, maminamahal, buksan po natin ang isang panalangin, maminamahal, upang samahan at gabayan tayo ng ating pinakamalas kung paano tayo pinarating na mulahati. Ganun din po, maminamahal, ang ating mga kapatiran pa na nariyan naglalakbay patungo sa balagawain, ay pag-ingatan po sila. Praise God, magkaisa tayong manalangin, maminamahal, tumayo tayo, maminamahal, itaas po natin yung dalawang kamay na bilang pagsuko sa ating pinakamalas. Praise God, manalangin tayo, praise God.
Dakila, mapagpala po ng Ama, Diyos at magkaprinsal sa Panginoon sa napupuri, nagpapasalamat sa mga oras to, hallelujah, sa magandang panahon, nariyan, pinagkalo mo po sa mga oras to, at nariyan, pinarating mo kami ng malhati, nariyan, pinag-ingatan mo kami sa aming mga paglalakbay patungo sa Bulgo. Salamat po, malapas, ngunit po lahat, sa mga oras to, hallelujah, kami humihingi ng habag, kapatawaran sa pagkukulang, pagkakamali, sa mo kami nangasumpuan, nagkulang, nagkasalam, bawat isa amin, na pagbigyan ang naming mga kahinaan, patawarin mo po kami, malapay Jesus, hugasan mo kami ng iyong dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Minsan pa, langisan mo po ang bawat yung balagawain, hallelujah, sa simulain, sa iyong pag-MC, opening prayer, pag-awit ng mga Diyopo, solemn song, samahan mo kami sa aming pagpupuri. Ibuhos mo po yung matamis sa bala presensya, maramdaman mo po namin ang iyong matamis ng presensya. Ito yung aming kalakasan sa aming pamumuhay, sa pang-araw-araw, sa mga buhay na patutuo ng aming mga kapatiran, awitan, maminamahal ng mga different choir. Minsan pa malapas lumakip ka, na rin samahan mo kami muli, halila sa pag-awitan ng mga choir, sa pagbibigay, bigyan mo kami yung may katapatan na puso, maminahal pa ng aming magampanan, ang pagbibigay, malapasan na makapagkaloob kami, maminamahal sa ibang iglesia ng may katapatan, malapasan lalo tigit, ang huling yutong balagawain, ang pangangaral ng salita. Minsan pa, na rin halag paano kami iningatan panarating malahati sa balagawain, ganun din po sa lahat ng aming mga kapatiran na rin naglalakbay pa, sa mga oras to, sa aming isasalaganap, na yung balagawain aming sama-samang sinasaway, lahat ng uri gawa nakaaway sa unat palanggal pa sa banyo. Kasal! In Jesus' name. Lahat magsabi ng praise the Lord. In praise God, sa oras sa minumhal, tayo mga minumhal, ay umawit muna isang malumanin na awitin. Praise God, bago tayo mag-awit, may wala mga masayang awitin. Praise God. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagduloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin, kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagduloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamahalim, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laking bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagduloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamahalim, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago
sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di mamaliw. Biyaya niya ay hindi nagwawakas. At ito'y laking bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamahaliw. Biyaya niya ay hindi nagwawakas. At ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Dakila sa lahat. Dakila sa lahat. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me song. That song louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail, and He's a faithful friend. That's a faithful friend. I can count on Him to the very end. The storm cloud hurricane sky, who would ever lead her? I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me song. The song louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And it's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. The song louder again for the heavenly realm. Just keep trusting my Lord, He would never fail. Every day with Jesus, it's sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Oh, Jesus saves and keeps me, and it's the one I'm living for.
Every day with Jesus is sweeter with the day before. Every day with Jesus is sweeter with the day before. Every day with Jesus, I love you more and more. Jesus saved and keeps me, and there's no one living more. Every day with Jesus is sweeter than the day before. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied. We all be with a light. I want to be just like you, dear Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied. We all be with the lightness. I want to be just like you, dear Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied. We don't be with the lightness. I want to be just like you, dear Lord. As for me, I will behold thy face. Aming Diyos, inasang mukha mo iyong pagmasdan. Pagising ko, sana ikaw di sa'y kapiling na ang nais ko ay magtulad sa'yo. Sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. Aming Diyos, hinasang mukha mo'y mapagmasdan. Pagising ko, sana ikaw di sa'y kapiling ang nais ko ay magtulad sa'yo. Sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And to the old Lord, to leave up my soul. And to the old Lord, to leave up my soul. Yes, oh my God, I trust in thee. Living a Christian land, my enemies triumph over thee. Get in that way, on TV shake. Get in that way, on TV shake. Yes, oh my God, I trust in thee. Oh, let me not be ashamed, let my enemies triumph over me.
show me thy ways, thy ways, O Lord. Teach me thy paths, O Lord. Yes, oh my God, I trust in thee. Oh, let me not be shamed, let my enemies triumph over me. Remember not the sins of my youth. Remember not the sins of my youth. Yes, oh my God, I trust in thee. Oh, let me not be shamed, let my enemies triumph over me. And to thee, O Lord, the olive of my soul. And to thee, O Lord, the olive of my soul. Yes, oh my God, I trust in thee. Oh, let me not be shamed, let my enemies triumph over me. Yell in the dark way, on TV shame. Yell in the dark way, on TV shame. Yes, oh my God, I trust in thee. Oh, let me not be shamed, enemies triumph over me. Oh, great is the Lord, and it's directly to be praised. And the city over God, in the mountain of His holiness, beautiful situation. The joy of God who reigns. He's on Zion, side of the Lord, city, holy, great King. He's on Zion, the side of the Lord, city, all the great King. Oh, great is the Lord, that's greatly to be praised. And the city over God, in the mountain of His holiness, beautiful situation. The joy of God who reigns. He's on side, the side of the northern city, oh, the great King. He's on side, the side of the northern city, oh, the great King. Oh, great is the Lord, and directly to be praised. In the city over God, in the mountain of His holiness, beautiful situation. The joy of God who reigns. He's outside the side of the northern city, oh, the great King. He's outside the side of the northern city, oh, the great King. Oh, great He's the Lord, and it's greatly to be praised. And the city over God, in the mountain of His holiness, beautiful situation. The joy of God who reigns. He's on Zion, the side of the northern sea, oh, the great King. He's on Zion, the side of the northern city, oh, the great King. Oh, great He's the Lord, and it's greatly to be praised. And the city over God, in the mountain of His holiness, beautiful situation. The joy of God who reigns. He's on Zion, the side of the northern city, oh, the great King. He's on Zion, the side of the northern city, oh, the great King. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do we wondrous things, only do we understand. Let blessed be His glorious name forever. And let us work with His glory.
amen, and amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do we wondrous things, only do we wondrous things. Let blessed be His glorious name forever. And let the whole world wait with His glory. Amen, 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 and amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do we wondrous things, only do we wondrous things. Let blessed be His glorious name forever. And let the whole world wait with His glory. Amen, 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 and amen. Give word to my words, oh Lord. Consider my meditation. Turn it into the voice of my cry. My King and my God. Forever to Thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. Dear Lord, in the morning will I bring my prayer and to Thee, and will look up. Give birth to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry. My King and my God. Friend, to Thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. Dear Lord, in the morning will I bring my prayer, and to Thee it will look up. Give birth to my words, oh Lord. Consider my meditation. Amen. Hallelujah. Hearken to the voice of my cry. My King and my God. Forever to Thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. Dear Lord, in the morning will I break my prayer, and to Thee and will look up. Create a be and lead in our heart, oh God, and bring Your right spirit within me. Amen. Hallelujah. Create in me and lead our heart, oh God, and bring Your right spirit within me. Hallelujah. Oh, casting out away from Thy presence, so on, and taking not the Holy Spirit from me. Restore and be that joy of participation, and bring Your right spirit within me. Hallelujah. Create in me and lead
in our heart. Who can bring your spirit within me? Created me and clean our heart. Who can bring your spirit within me? Who can steal out away from thy presence, so Lord, and make another Holy Spirit from me? Restore had to be that joy of my salvation, and bring your spirit within me. Isang pusong tapat sa akin ay likhain. Binigyan mo ris ng bagong kamtamin ko ng halo-haloyo. Isang pusong tapat sa akin ay likhain. Binigyan mo Diyos ng bagong kamtamin. At sa iyong harapan, huwag mo akong paansin. Ang Spiritong Banal mapaghariin sa akin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik mo Diyos sa gawin mong tapag. Iminhal ko at halyo. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Binigyan mo ris ng bagong damdamin. Amen, hallelujah. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Binigyan mo ris ng bagong damdamin. At sa iyong harapan, huwag mo akong paalisin. Ang Spiritong Banal mapaghariin sa akin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik mo ko't gawin mong tapat. At sa iyong harapan, huwag mo akong paalisin. Ang Spiritong Banal mapaghariin sa akin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik mo ko't gawin mong tapat. At sa iyong harapan, huwag mo akong paalisin. Ang Spiritong Banal mapaghariin sa akin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik mo ko't gawin mong tapat. Salamat po Panginoon ko sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kahit dakila mo, ibig mo ang katulad ko. Ano ang may kaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko. Ano ang may kaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, kami yung kukunin na, at amin ka nang makikita, at tayo magsama-sama. Amen, hallelujah. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko. Ano ang may gaganti ko? Salamat po Panginoon ko sa mga biyaya ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin mong lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko.
Ano ang may gaganti ko? May tulad at hallelujah. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa lako. Ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, gabi yung kukunin na, at aming gandang makikita, at tayo'y magsama-sama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Tumatay ka rin sa sala ko. Ano ang may kaganti ko? Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kakila mo, inibig mo ang katulad ko. Ano ang may kaganti ko? Lord, ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Dumatay ka na yung sala ko. Ano ang may kaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, gabi yung kukunin na, at aming gandang makikita, at tayo'y magsama-sama. Wala ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa lako. Ano ang may kaganti ko? Kami ay haawin, sana kami makinig. Ito ay bukod sa pag-ibig ni Jesus. Pag inyong nalaman ay huwag nang ipagliban. Tanggapin ang inyong kaligtasan. Hallelujah. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay sa kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Kasi Jesus lamang ang lapitan. Ngayon inyong narinig, himig na naawit. Sana kayong lahat ay lumapit kay Jesus. Panginoong Jesus, ang siyo'y naghihintay upang ang pag-ibig niya'y ialay. Glory ka na, puring ka, hallelujah. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay sa kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay ka walang hanggan. Kasi Jesus lamang ang lapitan. Kami ay haawin, sana kayo'y makinig. Ito ay bukod sa pag-ibig ni Jesus. Pag inyong nalaman ay huwag nang ipagliban. Tanggapin ang inyong kaligtasan. Hallelujah. Tunay tayong lahat ay mayroong tutubuhan. Mahirap o mayaman, tungo ay sa kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Kasi Jesus lamang ang lapitan. Ngayon inyong narinig, himig na naawit. Sana kayong lahat ay lumapit kay Jesus. Panginoong Jesus, ang siyo'y naghintay upang ang pag-ibig niya ialay. O tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay
kamatayan. Kaya ko iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Lord, I will think, yes, I will think what you want me to think. And I will say, yes, I will say what you want me to say. Oh, you must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to think, what to say, what to do, where, how to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. Hallelujah. And I will go, yes, I will go where you want me to go. For you must wait, wait, wait on the Lord. For you must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to think, what to say, what to do, where, how to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will do, yes, I will be what you want me to be. Oh, you must wait, wait, wait on the Lord. Oh, you must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to think, what to say, what to do, where, how to go. Lord, I will think, yes, I will think what you want me to think. Hallelujah. And I will say, yes, I will say what you want me to say. Oh, you must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to think, what to say, what to do, where, how to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. Amen, hallelujah. And I will go, yes, I will go where you want me to go. Oh, you must wait, wait, wait on the Lord. Oh, you must wait, wait, wait on the Lord. Oh, just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to think, what to say, what to do, where, how to go. Behind the tears, there is a blessing. Behind the tears, there is a life. Behind the tears, there is a spirit of the Lord. Behind the tears, there is a blessing. Behind the tears, there is a life. Behind the tears, there is a spirit of the Lord. His love for me, His permanent agony. His love for me, He died upon the cross, my good Lord. I believe in you, I trust in you, and I love you. Dear Lord, behind the tears, I always long for you. Therefore, be justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Because the love of God is sure abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given, unto us, and to us. But God commanded His love toward us, in that while we were sinners, Christ died for us. Because the love of God is sure abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given
and to us, and to us. But God commanded His love toward us. In that one we were sinners, Christ died for us. Because the love of God is here brought in our heart by the Holy Ghost, which is given, and to us, and to us. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Because the love of God here brought in our heart by the Holy Ghost, which is given, and to us, and to us. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and let's be wherever we go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and let's be wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sister? I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. Amen. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and let's be wherever we go. And if you happen to ask, how are you, my friend? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. Amen. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to keep a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and let's be wherever we go. And if you happen to ask, how are you, Christian? Blessed, blessed, I'm blessed, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to keep. I'm blessed, 'cause He walks with me, and let's be wherever we go. And if you happen to ask, how are you, my friend? We're blessed, well blessed, well blessed, we're together again, praising the Lord, we're together again, in one accord. Something good is going to happen, something good is in us, so we're together again, and praising the Lord. Amen, hallelujah. Magsama-sama tayo, amen, hallelujah. Magpuri sa Kanya, magsama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon din pagpapala. Magsama-sama tayo, hallelujah. Magpuri ka, Jesus. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri ka, Jesus. Oh, He said, the light of mine, the light of mine, I'm gonna let it shine, I'm gonna let it shine, I'm gonna let it shine. Oh, He said, light of mine, I'm gonna let it shine, let it shine, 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 let it shine. Come and go with me, come go with me unto my Father's house, to my Father's house, to my Father's house. Come and go with me, come go
to my Father's house. There's a sweet, sweet joy. Surely I'll be there, surely I'll be there in my Father's house, in my Father's house, in my Father's house. Oh, surely I'll be there, surely I'll be there in my Father's house. There's a sweet, oh sweet joy. This and the light of mine, that the light of mine, I'm gonna let it shine. Hallelujah. I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. Oh, this and the light of mine, that the light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, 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 let it shine. Surely I'll be there, surely I'll be there in my Father's house, in my Father's house, in my Father's house. But surely I'll be there, surely I'll be there in my Father's house. There's a sweet, sweet joy. Sadyang kailapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsabot ko, oh Jesus, sa'yo Diyos, ito'y nakarating. Oh Kristo, Ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pag-ibig ko'y aking naramdaman, oh Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo. Kung tagadhalya po rin ka, hallelujah. Oh Kristo, Ikaw ay purihin sa awit. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, oh Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo. Oh Kristo, Ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, oh Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo. Oh Kristo, Ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Oh Kristo, Ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin, hallelujah, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Sadyang kailapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Hallelujah. Lahat ng
pagsamo ko, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. Amen, hallelujah, purihin ka, hallelujah. O Kristo, Ikaw ay purihin. Sa awit kong ito, Ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. O kay sarap humawit, hawiring makalangit. Puso mo'y humindak sa tuwa, sa kalang ligaya. Pagkadamang-dama mo sa iyong ilaw, nagbubunyi pati ang sa langit sa tuwa, sa kalang ligaya. Mga wiring makalangit, ibang ligayang sihoy pati na hindi kayang tumasan. Ang mga wiring magsanlibutan, ang buhay namin noon ay nagturusa. Ngunit kay masila ng masaya, magmula ng si Jesus makilala. La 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 la. Puso mo'y humindak sa tuwa, kalang ligaya. Mga wiring makalahiro, ibang ligayang sihoy kapit na hindi kayang tubasa. Ang mga wiring magsanlibutan, ang buhay namin noon ay nagturusa. Huli ay masila ng masaya, magmula si Jesus ay makilala. O kay sarap humawit, hawiring makalangit. Puso mo'y humindak sa duwa, sa kalang ligaya. Pagkadamang-dama mo sa iyong inawit, nagbubunyi pati ang isang langit sa duwa, sa kalang ligaya. Mga wiring makalangit, ibang ligayang sihoy din na hindi kaya lumasan. Ano mga witing magsanlibutan, ang buhay namin noon ay nagturusa. Ngunit ngayon masilan at masaya, magmula ng si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y humindak sa tuwa, sa kalang ligaya. Mga wiring makalangit, ibang ligayang sihoy patin, hindi kayang tumasan. Ng mga wiring magsanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon masiglan at masaya, magmula si Jesus makilala. Do what a great big wonderful God. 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 We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of. Come to glorify His name. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of. Come to glorify His name. We come to praise Him. Come to praise Him. We come to praise our God.
We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah, is the coming King. Oh Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah, is the coming King. Oh Jesus Christ, the Lord. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise. We come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah, is the coming King. Oh Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah, is the coming King. Oh Jesus Christ, the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, oh we have the sure victory. In the name of Jesus, our demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, oh, we have to victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, oh, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have to victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, oh, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of, oh, we have to victory. Oh, victory, yes, victory. Hallelujah, I'm free, just give me victory. Glory, glory, hallelujah. He's all and for me. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free, just give me glory, glory, hallelujah. He's all and for me. Oh, victory, yes, victory. Hallelujah, I'm free, just give Him glory, glory, hallelujah. It's all and for me. Oh, victory, oh, victory. Hallelujah, I'm free, just give Him glory, glory, hallelujah. It's all and for me. Oh, victory, oh, victory. Hallelujah, I'm free, just give me glory, glory, hallelujah. It's all and for me. I'm free, yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. Me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Oh, living for Jesus, the best life of all. Serving, following Him. Living our life, but no life at all. I know the sins Jesus came in, hallelujah.
and nothing can satisfy like Jesus with Him. He makes my happy house sing. Walking in Savior's way, happening more. Living for Jesus my King. Living for Jesus the best life at all. Serving, following Him, hallelujah. Living our life as all life at all. I know it seems the same in hallelujah. And nothing can satisfy like Jesus with Him. He makes my happy house sing. Walking in Savior's way, happening more. Living for Jesus my King. I'm living for Jesus the best life. Oh, serving, hallowing Him, hallelujah. Living our life was all life but all. I know since Jesus came in, hallelujah. And nothing can satisfy Jesus with Him. He makes my happy house sing. Walking in Savior's way, I've been modest. Living for Jesus my King. Wait for victory. Wait today, and it will keep on so rejoicing as the travel on life way. Let the time move on, let the feet move in, let the song ring out, let the joy begin. Pour it out, you're the sure to win. By the faith way today. Wait for the victory. By the wait today. And it will keep us still rejoicing as the trouble on life way. Let the time move on, let the faith move in, let the song ring out, let the joy pour it out, you're the sure to win. By the faith, wait today. By the faith, wait for the victory. By the faith, wait today. And it will keep us still rejoicing as the trouble on let the time move on, let the feet move in, let the song ring out, let the joy pour it out, you're the sure to win. Right and great way today. From the rising up sun till the time was going down, the name of the Lord shall be praised. From the rising up sun till time was going down, the name of the Lord shall be praised. The Lord is high above the nation, His glory is above the heaven. And who is like to the Lord our God, that dwell laid on high. From the rising of sun till time is going down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of sun till time is going down, the name of the Lord shall be praised. The Lord is high above the nation, His glory is above the heaven. And who is like to the Lord our God, that dwell laid on high. Oh, glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Oh, glory, glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Oh, mine, oh, Jesus is mine. Mine, when I'm him, mine, when I'm Jerry. Mine, Jesus is mine. Mine, whole time He's mine. Mine, Jesus is mine. Mine, when I'm him, mine, when I'm Jerry. Mine, Jesus is mine. Mine, all time He's mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line, I'm trusting His word divine. Every promise in the Bible is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line, I'm trusting His word divine. Every promise in the Bible is mine. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made. Oh, we will rejoice and be glad in it.
Oh, this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. For this is the day, this is the day that the Lord has made. Rejoice, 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 the children of the Lord. Rejoice, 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 children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, children of the Lord. See man, see man, oh see man, the children of the Lord. See man, see man, see man, the children of the Lord. Say praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord. Rejoice, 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 children of the Lord. Rejoice, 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 children of the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. It's all over me, oh, bombing ever sad, bombing ever sad, bombing. It's all over me, oh, bombing ever sad. Jesus, bombing ever sad. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is sweet and be bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is sweet that we bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ang ating pinapasal at magsabi ng praise the Lord. Lahat magsabi ng praise the Lord. Here, praise God. Ito mamilang natapos ng praise God ng pag-awitan mga masayang awitin. Mamilang praise God. At tayo maminamahal sa mga oras na maminamahal. At idadako na sa ating malumay na awitin. Praise God. Ito po maminamahal ay dadalhin po. At pangunahan po nating beloved elder. Ating mga kapatid, brother Alvin Reyes and praise God. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Galbis po. Ating beloved brother Jan Aquino sa panguna po sa ating mga joyful songs. Praise the Lord. At bago po tayo mga minamahal, umawit ng mga malumanay na awitin, tayo po muli ay magkaisa mga minamahal. Tayo po'y manalangin, dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Ating hinggit mga minamahal ang patubay ng ating dakilang Diyos na tayo po'y samahan. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. Mahal na Panginoon Jesus, marami pong salamat sa pag-iingat po sa bawat isa sa amin kami malulhating nakarating sa dakong ito. Marami pong salamat, mahal na Panginoon Jesus, sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagloob po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Hallelujah. Kami po, mahal na Panginoon Jesus, ay humihingi ng kahabagan. Patawarin mo po kami, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo magos sa krus ng Kalbaryo. O mahal na Panginoon Jesus, aming dinadalangin sa iyo
Patuloy pong pag-ingatan lahat ng mga minamahal mga kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain. Ingatan mo po sila, mahal na Panginoong Diyos, para tingin ng maluwalhati. Aming dinadalangin muli, mahal na Panginoong Diyos, hallelujah. Patuloy mo po kami samahan, langisan mo po ang bawat papuring awitin na aming iaalay sa iyo. Samahan mo kami ng iyong kapangyarihan at sa makapangyarang pangalan pinakamamahal ng Panginoong Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Pray to Lord. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way, from the earth to the cross, my debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way, from the earth to the cross, my debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. You came from heaven to earth to show the way, from the earth to the cross, my debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. I sing praises to your name, oh Lord, praises to your name, oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I give glory to your name, oh Lord, glory to your name, oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I sing praises to your name, oh Lord, sing praises to your name, oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I give glory to your name,
me away and greatly to be praised. You did not wait for me to draw near to you, but you clothed yourself with frail humanity. You did not wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice calling me, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you, Jesus, that you came to seek and save the lost. You did not wait for me to draw near to you, but you clothed yourself with frail humanity. You did not wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice calling me, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you, Jesus, that you came to seek and save the Lord, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you, Jesus, that you came to seek and save the lost. You did not wait for me to draw near to you, but you clothed yourself with frail humanity. You did not wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice calling me, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you, Jesus, that you came to seek and save the lost, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross. I'm forever grateful to you, Jesus, that you came
forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you, Jesus, that you gave to sing and praise the Lord, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you, Jesus, that you gave to sing and sing and the Lord. Hallelujah. I worship you, Almighty God. There is none like you. I worship you, O Prince of Peace. That is what I want to do. I give you praise, for you are my righteousness. I worship you, Almighty God. There is none like you. I worship you, Almighty God. There is none like you. I worship you, O Prince of Peace. That is what I want to do. I give you praise, for you are my righteousness. I worship you, Almighty God. There is none like you. You are beautiful beyond description, too marvelous for words, too wonderful for comprehension, like nothing ever seen or heard. Who can grasp your infinite wisdom? Who can fathom the depths of your love? You are beautiful beyond description, majesty enthroned above. And I stand in awe of you. I stand in awe of you.
Yet God bless you, oh my sin. In agony and death affliction, God hoped that I might enter in. Who can grant such tender compassion? Who can fathom this mercy so free? You are beautiful beyond description, Lamb of God who died for me. And I stand in awe of you. I stand in awe of you. Holy God, to whom all praise is due. I stand in awe of you. And I stand in awe of you. I stand in awe of you. Holy God, to whom our praise is due. I stand in awe of you. Yes, I stand in awe of you. I stand in awe of you. Holy God, to whom all praise is due. I stand in awe of you. And I stand in awe of you. I'll stand in awe of you. Holy God, to whom all praise is due. I'll stand in awe of you. Yes, I'll stand in awe of you. Yes, I'll stand in awe of you. Holy God, to whom all praise is due. I stand in awe of you. Pupurihin namin ang iyong pangalan. Aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan. Pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman.
aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Masasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan, ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay ang aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Mananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat. Kulang ang buhay ko, maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Mananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat. Kulang ang buhay ko, maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo, oh Jesus. Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Mananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat. Kulang ang buhay ko, maging ang buhay
pag-ibig mo. Jesus, salamat. Salamat po, mahal na Panginoon. O Diyos, salamat. Mananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat. Kulang ang buhay ko, maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Oh, Jesus. Dati ako makasalanan, dati ako puno ng kasamaan, naging alipin na sa libutan, nalulong sa kalayawan. Ngunit ako'y lumapit sa iyo, isinukuan lahat ng kasalanan ko, upang ang buhay ko'y gamitin mo at mapatawad ang mga sala ko sa Kalbaryo. Tinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, aming Diyos, kay buti mo. Ang iyong buhay ay di ipinagkahit sa akin, ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako'y inibig mo. Dati ako makasalanan, dati ako puno ng kasamaan, naging alipin na sa libutan, nalulong sa kalayawan. Ngunit ako'y lumapit sa iyo, isinukuan lahat ng kasalanan ko, upang ang buhay ko'y gamitin mo at mapatawad ang mga sala ko sa Kalbaryo. Tinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, o aming Diyos.
buhay ay di itinagkait sa akin. Ikaw ay nabago sa krus ng Kalbaryo, dahil ako inibig mo. Ang tahanang inilaan ng ating Panginoon, hindi masisira, mananatili kailan taman. Walang karamdaman, o kapighatian, ang kagalakan na kapayapa ay makakamtan. Langit na tahanan, ang sa atin ay Kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin ang bughaan. Mga luha ay Kanyang papahiran, kahit sino ka man. Gabi at araw lumipas na, dahil ang Diyos na ang liwanag, hindi nasasabi, gulo namin ang angambahan. Ang lansangan ay ginto, tumigay parang kristal. Manisyon ang tahanan na puno ng bibigay ng buhay. Langit na tahanan, ang sa atin ay Kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin ang bughaan. Mga luha ay Kanyang papahiran, kahit sino ka man. Langit na tahanan, ang sa atin ay Kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin ang bughaan. Mga luha ay Kanyang papahirin, mga luha ay Kanyang papahirin, mga luha ay Kanyang papahirin, kahit sino ka man. Langit na
makikita natin ang mukhaan. Mga luha ay kaniyang papahirin. Mga luha ay kaniyang papahirin. Mga luha ay kaniyang papahirin. Kahit sino ka man. Langit na tahanan, ang sa atin ay kaniyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin ang mukhaan. Mga luha ay kaniyang papahiran. Mga luha ay kaniyang papahiran. Mga luha ay kaniyang papahiran. Kahit sino ka man. O Diyos, ikaw nga ang kamangha-mangha, at kay ganda ng iyong mga gawa. Mundo'y puno ng iyong pagmamahalan. Sa iyong salita nagmula, o hindi nagkukulang ang biyaya mo sa akin. Kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos ko aking susundin. Maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Kasaganaan maging kayamanan, sa pagsunod mo ay magagamdaan. Halina tayo ay mag-alay sa Diyos na sa atin ay nagbigay buhay. O hindi nagkukulang biyaya mo sa akin. Kaya ika'y aking pupurihin. Salita at utos ko ay aking susundin. Maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Napakabuti mo sa akin. Hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Dakilang pasasalamat ang ihahandog sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarapa at natatakot sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo kailan may laging tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin ka o Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo o Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Buhay ko dati-atin puno ng gulo. Hindi alam ang pinagmulan, lalo't higit ang patutunguhan. Ngunit nang makilala kita,
na ang katotohanan at buhay. Ano ba ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibinigay, dulot mo'y masaganang buhay. Dakilang pasasalamat ang ihandog kong tunay. Dakilang pasasalamat ang ihandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka o Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo o Diyos. Para sa iyo na aking awitin, di mangangamba sa kawalan. Pagpapala mo'y laging laan, di matatakot sa panganib, pagkat naririyan ka palagi. Di matitignan sa pagsubok ang pagsamo mo'y tiyak at lubot. Di mapipigil sa pag-awit, pagkat ikaw ay mabuti, napakabuti. Ikaw ang aking pastol, hindi magkukulang, sapat na at higit pa. Biyaya mo at umaapaw, sapat na at higit pa. Sapat na sa lahat kong pangangailangan, higit pa sa lahat kong inaasahan. Wala na ngang mahihiling pa, pagkat ika'y sapat na, ika'y sapat na at higit pa. Di mangangamba sa kawalan, pagpapala mo'y laging laan. Di matatakot sa panganib, pagkat naririyan ka palagi. Di matitignan sa pagsubok ang pagsama mo'y tiyak at lubos. Di mapipigil sa pag-awit, pagkat ikaw ay mabuti, napakabuti. Ikaw ang aking pastol, hindi magkukulang, sapat na at higit pa. Biyaya mo'y sagana at umaapaw, sapat na at higit pa. Sapat na sa lahat kong pangangailangan, higit pa sa lahat kong inaasahan. Wala na ngang mahihiling pa, pagkat ika'y sapat na, ika'y sapat na at higit pa. Kung aking mamasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mo't inalagaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. May pagsubok man o kagipitan, ako ay may lalapitan. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, hindi mo ko papabayaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Oh, Jesus got a hold of my life and He wanted to go. Jesus got into my heart, He's got into my soul.
I used to be alone in sin, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but it wasn't within. Ooh, I fooled a lot of friends of mine. They don't have a peace of mind, but I never had a thing till I opened up and let Jesus in. And I said, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm free and glad. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Every time I look into that holy book, I want to tremble. When I read about the part where they carved to clear the temple, for the fires and the steelers when the temple and fell for what I profess to be. And it goes with me shame to know we're not the people we should be. Oh, put your hand on the hand of the man who stilled the water. Put your hand on the hand of the man who calmed the sea. Take a look at yourself and you can look at others differently. Putting your hand on the hand of the man and I will live. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will go, yes, I will go where you want me to go. But you must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you wish. He will tell us what to think, what to say, what to do, and where to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. Hallelujah. I will go, yes, I will go where you want me to go. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you wish. He will tell us what to think, what to say, what to do, and where to go. May bahay ako sa langit, handa sa akin. Kung ako'y naroon na, puso ko ay masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, amen. Handa sa akin, kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay awitan. Purihin sa langit, sa lakas na taglay. Purihin sa tunog ng gitara, awitan sa saliw ng albatira, sa pagtugtog ng tambor. Hallelujah! Tayo'y magsaya, ang Diyos ay purihin. Hallelujah! Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay awitan. Purihin sa langit, sa lakas na taglay. Purihin sa tugtog ng trumpeta, awitan sa saliw ng albatira, sa pagtugtog ng tambol. Tayo magsaya, hallelujah! Ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus
Jesus sa banal na templo, hanggang sa iyong witan, purihin sa langit sa lakas na taglay. Purihin sa tugtog ng gitara, awitan sa taliw ng alpatira, sa pagtugtog ng tambol, tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin, si Jesus ay darating na. Amen! Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay hiwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na. Hallelujah! Handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify Jesus. Hallelujah. We come to glorify Jesus. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a victory. Amen. In the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a victory. Oh Lord, I thank you, I really thank you. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you, I really thank you. I just thank you all the days of my life. When I was lost, Lord, you found me. When I was lost, Lord, you found me. When I was lost, Lord, you found me. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you, I really thank you. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you, Lord, I thank you. I just thank you all the days of my life. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Then Jesus set me free. I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Jesu Kristo. May kagalakan sa aking puso. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Make a loud noise and rejoicing praises. Make a joyful noise unto the Lord. Make a loud noise and rejoicing praises. Make a joyful noise unto the Lord. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Make a loud noise and rejoicing praises. Make a joyful noise unto the Lord. Make a loud noise and rejoicing praises.
Make a joyful noise to the Lord. We're all going up. We're all going up. We're all going up in the first resurrection. We're all going up. We're all going up. We're all going up. So praise the Lord. They'll be coming from the east. They'll be coming from the west. They'll be coming from the north. They'll be coming from the south. We're all going up. We're all going up. We're all going up. So praise the Lord. We're all going up. We're all going up. We're all going up in the first resurrection. We're all going up. We're all going up. We're all going up. So praise the Lord. They'll be coming from the west. They'll be coming from the west. They'll be coming from the north. They'll be coming from the south. We're all going up. We're all going up. We're all going up. So praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. Keeping me alive. Keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Bubbling up inside, bubbling up inside, all over me, bubbling up inside. I give Lord, hallelujah, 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 praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord po mga minamahal, pagkatapos natin purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan ng makalangit na awiting joyful at sulim song mga minamahal upang ating purihin, wala ating pasambahin sa Espiritu at katotohanan. Ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. At narito po tayo mga minamahal sa pamamagitan po mga ginawa na kakilala-gilalas ng ating pinakamamahal na Panginoon sa atin. Ito naman siya ay ating pupurihin, luluwalhatin, pasasalamatan mga minamahal sapagkat ang ating Diyos ay buhay mga minamahal. Kaya tayo nagbibigay ng panahon sa napakabuti at napakabait nating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Dito po inuutusan tayo ng ating pinakamamahal na alang-alang sa mga bisita, alang-alang sa ating mga minamahal na mga kababayan, mga minamahal sa ating kapwa-tao sa buong mundo, mga minamahal. Inuutosan tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon, ang kanyang mga gilalas na gawa ay atin daw alalahanin sa lahat ng mga tao, sa lahat ng mga bansa. Pinag-uutosan tayo ng mahal na Panginoon, declare His glory, all the hidden, among all the people, His mighty works, show forth His salvation from day to day. Yan po mga minamahal ang pangako na malapay sa mga tao na wala ng pag-asa, mga minamahal. Lumapit kayo sa banal na gawain ito, mga minamahal, sapagkat totoong propeta ng Diyos, mga minamahal, ang nangunguna dito. Hindi nagsawa ng kanyang kalakasan, nag-aayon ng 40 days. 40 days, hindi mabilang na 40 days, mga minamahal, hanggang maabot ng 60 days, tuloy-tuloy 100 days, mga minamahal. Yan ang tunay na propeta. Laging nasa tuhod ng panalangin, araw at gabi ang kanyang pinakapagkain ay ang kanyang luha, mga minamahal. Kaya nalugod ang ating pinakamamahal at tayo po ang pinagpala ng ating pinakamamahal upang pahayag daw natin sa buong mundo ang kanyang kagilalas na gawa ka mga gawa. Mga tao walang pag-asa, mga minamahal, narito ang Diyos buhay, mga minamahal. Ang salita niya, mga minamahal, hindi nagbabago.
Kaya purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon bago po ang lahat, mga minamahal. Ako po'y bumabati una sa lahat sa ating dakilong Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang dakilang papuri, pagluwalhati, pagsamba, pasasalamat sa ating Diyos na buhay. Dubli paggalang sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Distrada Alvida, siya ang tinirang hinayon ng ating mahal na Panginoon upang mangaral ang Ebanghelyo ng Kaligtasan sa suling araw na ito, mga minamahal. Ating beloved Honorable Pastor Will Distrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina si Almeida, at ganun din po sa kanilang mga anak, mga minamanugang apo, magandang hapon po, mga minamahal. Sa ating mga minamahal na pastoral workers, magandang hapon po sa ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal. Sa inyo po, mga minamahal po, mga kapatid sa pananampalataya, sa inyo po, mga bisa, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade. Sa panguna ng aming beloved Honorable Pastor Will Distrada Almeida. Sa ating live webcast viewers, magandang hapon po. Manood lamang kayo sumampalataya, mga minamahal. Ang pangako na mahal pa inyong makakamtan sa pamamagitan ng ministeryong ito, mga minamahal. Makinig lang kayo sumampalataya. Ganun lang po ang gagawin nyo, mga minamahal. Kaya ating mga minamahal kong mga kapatid na pinagpala upang iayag yung kaluwatian ng malapaino, ating alalahanin daw, mga minamahal, yung signs and wonders, yung pagliligtas niya sa araw-araw na hindi nararanasan ng mga buong mundo, malapainoon. Grabing mga lindol mo't walang Diyos na nagliligtas mo dito, punong-puno ng pangako, malapin lahat ng sinalita ng malapin sa lumang tipan, bagong tipad, at dito nyo masusumpungan, mga minamahal. Kaya palat po ang ating mga minamahal na kapatid, mga minamahal, mag-aayag ng kaluwatian ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya maganda po ang ating beloved sister. Ang una po ating beloved brother Norman Entrada, beloved sister Norma Benlewan, beloved brother Rodolfo de la Cruz ang muli magbabahagi, mga minamahal ating beloved sister Abigail Villaros Medyo. Maximum po siguro tayo ng 7 minutes, mga minamahal, as nasa midweek service po tayo, maiksi po yung ating oras, mga minamahal. At hindi rin po siguro nasa 5 minutes to 7 minutes lang po, mga minamahal. Kaya tinatawagan ko po ang pinagpala nating mahal na kapatid, ating beloved brother Norman Entrada. Sundan po siya ng ating beloved sister Norma Benluan. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Yesu Kristo. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Yesu Kristo. Oh Lord my God, praise the Lord. Amen, Pastor po. Ang pinakamataas na pupuri, pagluwalhati, pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ako Praise rin the po Lord. Hallelujah. nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating pong minamahal na Evangelista Will Estrada Almeida. At ganoon din po sa pag-aalaala po sa mga aral turo ng ating pong minamahal na Assistant Pastor Lina Almeida. Bumabati rin po ako sa ating pong sa kanila pong mga mahal na anak, Almeida family. Ganun po sa ating pong beloved ordained preacher, maging sa kanya pong mahal na anak, sa ating pong mga beloved elders, mga minamahal na kapatiran, baguhan datihan, isang mapagpalang hapon na po sa pangalan po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako na po yung nagpapuli ng kapasalamat dahil muli ako binigyan ng pagkakataon na ang ating mahal na Panginoon ay mapasalamatan sa kanya pong mga pagpapala na aking pong nakamtan. Nung araw po, mga mahal, ako po bilang kabataan nung araw, ako po nalulong po sa bisyo, mga mahal. At tunay po na talagang
ito yun po nagpatuloy hanggang sa ako po nagkolehiyo po, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, na yung aking mga pagbibisyo talagang yun po nilihim ko po sa aking mga loved ones, mga inamahal. Hindi po nila alam, mga inamahal, na ako po nagbibisyo, mga inamahal, sa dako po ng Cebu. Subalit alam niyo po, mga inamahal, talagang ako po nagkaroon po ng karamdaman, mga inamahal. Dahil bunga po ng aking mga pagbibisyo noong araw, mga inamahal. Yung aking mga naging karamdaman, mga inamahal, to po sakit po sa kidney, mga inamahal. Nung una, high blood lamang po. Tunay po na talagang ang dulot po yun ay yung karamdaman ko pala sa kidney, mga inamahal. Tunay po na talagang dumaan po ko ng mga gamutan, mga inamahal. Andiyan po na talagang naranasan ko po yung nagmanas na po yung aking katawan, mga inamahal. Indikasyon po yun na talagang toxic na po yung aking mga katawan, mga inamahal. Alam niyo po, mga inamahal, talagang hindi ko po na ipagpatuloy ang gamutan, mga inamahal, dahil talagang wala na pong financial, mga inamahal. Kaya talagang ako po nung panahon na yon, talagang ako po ditong lito, ako po halo-halo po yung aking nararamdaman, mga minamahal, takot, talagang stress, walang kapayapaan, mga inamahal. Talagang doon po ako nagsisi, mga inamahal, dahil talagang sa mga ganong pagkakataon pala, mga inamahal, ay talagang pakiramdam mo, wala ka na ibang lalapitan, di mo alam kung sino yung hingan mo ng tulong. At tunay po, mga inamahal, na talagang halos gabi-gabi ako po nananalangin, mga inamahal. Talagang ako po nagsisimba na rin, mga minamahal, ng mga panahon na yon. Maging po sa dako po ng Cebu, talagang pumupunta po ako doon, mga inamahal. Tunay po na talagang hindi ko po nasumpungan. Subalit, napakabuti po ng ating pinakamamahal na Amen. Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Praise Sa the unang Lord. dalangin Thank po you ng so ating po much. ginagalang at minamahal na mahal na Pastor Will Estrada Almeida. Ako rin po, mga inamahal, na kilala sa ating pinakamamahal na Jesus sa pamamagitan po ng ministeryong ito, mga inamahal. Bagamat sa television lamang po, mga inamahal, subalit talagang ang Diyos po ay mapagpala, mga inamahal. Alam niyo po, talagang sa dako po ng Leyte, mga inamahal, lumuwas pa ako ng Maynila upang hinanap ko po ating banal na gawain, mga inamahal. Dahil Praise the Lord. sabi ko, pag ako'y mananatili lamang doon, talagang parang hindi pa ako nakontento, mga inamahal, sa panunod lamang. Talagang lumuwas po ako at tunay po, mga inamahal. Ang Diyos po ay totoo sa ministeryong ito, mga Amen. inamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Magpatuloy Praise po ako, the mga Lord. inamahal, bagamat may kahirapan, lalo na sa pagdating sa financial. Subalit talagang sa aking patuloy na pagdalo, hindi ko po namalayan, ako po pala pinagaling na ng ating pinakamamahal Amen. na Praise Jesus. the Kaya Lord. po pinasalamatan Thank ko you so pa, much. mga inamahal. Talagang ilang taon na po yung nakakalipas, hanggang sa mga oras na ito, mga inamahal, taglay-taglag po yung kalakasan na kaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po yan po yung lubos-lubos ko pong pinasalamatan sa pinakamamahal na Panginoon. Maging sa mga oras na ito, mga inamahal, pagamat di mo po karapat-dapat po, tuloy pa rin pong nakapaglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Thank you so Ganun din much. po sa kanya patuloy na pag-iingat sa akin, sa aking pamilya, at sa patuloy na pinino-provide niya yung aming pangailangan, mga inamahal. Amen. Praise the Lord. Kaya po Thank you so pinasalamatan much, ko Jesus. sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa mga pagpapalang material, physical, higit sa pagpapalang spiritual. Ang lahat ng kapulihan pasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, ang ating mahal na kapatid. Pagod na siya sa kanyang karamdaman, mga minamahal. Bunga na ang kanyang bisyo, mga minamahal. Nawalan siya ng pag-asa, walang Diyos, mga minamahal. Sa kanya napupuntahan, na kanyang nagisnan. Sapagkat ang Diyos ay Espiritu, kailangan sambahin sa Espiritu at katotohanan. At magkakaroon ng katugunan ang iyong panalay katulad ng ating mahal na kapatid.
Siya binago ng mahal na Panginoon, kanyang bisyo, inalis ng mahal na Panginoon. If any man be in Christ is a new creature, all things pass away, behold, all become new. Yan yung pangako ng mahal na Panginoon. Kayong lahat na nagpapagal, sabi niya, lumapit ka sa inyong mga karamdam, narito ko, ang Diyos humihimok sa atin. Lahat daw na nabibigat ang lupa, all ye that labor and are heavy laden, come to me and I will give you rest. At nakanta ng ating mahal na kapatid ang pangako ng Biblia, ang kanyang salita, mga minamahal. Buhay ang Diyos, mga minamahal. Maglingkod ka sa Diyos, pagpapalain ka niya, mga minamahal. Hopeless ang ating kapatid, walang-wala. Ngunit pangako na mahalapan na tayo pagpapalain, mga minamahal. Hindi lang pagpapala, mga minamahal. Sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, kung napagkat nyo, mga ibalang ito, mga minapagpapatawad. Katugunan ng ating panalangin, ang ikagalak daw natin, nakasulat yung pangalan natin sa aklat ng buhay, mga minamahal. Tagapagmana tayo ng kaligtasan at buhay na walang napakabuti ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin ka, mahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Ang tinatawagan po ang ating beloved sister, Norma Binluan po, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating Diyos na napakabuti. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise you, Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wilde A. Almeida. Ganon din po sa mga dimalit at turo ng Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, at sa iyong mga kapatiran, magandang hapon na po. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Ako po nagpapaabot po ng papuri pa sa salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na maipahayag ko po ang mga kabutihan na ginawa po na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusades International Ministry, talaga nandyan, wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking pag-ugali na hindi kaayayan. Diyan din po mga bisyo ko po noon na halos ako pinakikibarkada. Umiinom po ng gin. Alam niyo po, nung ako pinabautisman po sa tubig, sa pangalan natin pinakamamahal na Pensus, tunay po ang aking pagbibisyo na yan. Inalis po ng ating pinakamamahal na Praise Pensus. the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much. Hindi rin po ako marunong na magsuot po ng ganito mahaba. Maiksi po ang aking buhok. Ang naka-short, naka-sleeveless, lahat yan inalis po ng ating pinakamamahal na Praise Pensus. the Lord. Thank you so much. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Pensus dahil po noon talagang year 1998 po talagang nagkaroon po ako ng sakit na ang symptoms po, ako po nag-bleeding po na akala ko po, yun na po ang aking ikakamatay po dahil andyan na talagang sa dumating na punto po na talagang wala na po akong hininga, wala na po akong makita. Talagang tiyan, alam niyo po, ang ginagawa ko po, para lang po makakahinga, makakita, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po makakahinga, makakita. Sa oras na yun, ako po'y humingi po ng kapatawaran sa aking managawang Praise the kasalanan. Lord. Hallelujah. Tunay po, ang aking pagbe-bleeding na yan, pinahinto po ito ng Praise ating the Lord. pinakamamahal Hallelujah. na Praise Panginoon the Lord. Thank you Jesus. so much. Praise the Lord. Jesus. Hallelujah. Kaya Hallelujah. po, na ako po'y dinala po sa ospital dahil po takot po ang mga kapatid ko po sa laman. Alam niyo po, nung pagdating ko po doon, talagang dyan, ako po'y nanalangin po na pagalingin, dugtungan po ang aking buhay. Dahil ang sabi po ng doktor, ako daw po, ang sakit ko daw po, at tumor daw po ito sa matris. Talagang ginawa ng lahat ng kaparanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan.
Hanggang patuloy po yan na ako po'y inoobserbahan, chine-check up, ini-examine po. Ang lumabas po ay, ang sabi po ng doktor, ay cancer daw po ito sa matris. Kaya doon po ang takot ko po noon dahil malilit pa po ang aking anak. Talagang tiyan, sabi ko po pag ako'y mamamatay, ayaw ko po silang magkawatak-watak. Sabi ko po dahil akala ko po noon mamamatay ka. Wala na. Yun lang po. Pero kung talagang may plano ang Diyos sa'yo, pinili ka, mayroon po pala na ihinanda po ng ating pinakamamahal na Jesus na siya po'y paglingkuran po natin dahil napakahalaga po, hindi lang po kagalingan kundi higit pagpapalang spiritual, Amen. buhay Praise na the walang Lord. hanggan. Hallelujah. Kaya nagpapasalamat po ako dahil doon po nung ako po'y talagang sabi po ng doktor ay lumabas ka, magpahinga ka ng 2 linggo at ikay bumalik, operahan. Alam niyo po, nandun na po ako sa bahay na nagpapahinga. Lumabas nga po ako. Andun lang po nakahiga dahil takot na takot po akong gumalaw. Pinasyalan po ako ng aking beloved ate dahil sabi niya po, sumama ka sa gawain. Sabi ko po, ate, sabi ko po, sa kalagayan kong ito, sabi ko po, dahil nandun lang po ako, takot, nakahiga po. Sabi ko po sa kanya, sasama po ako sa'yo, pero hihiga po ako doon. Di ko po kaya. Sabi ko po, sige, sumama ka. Sabi niya, yun nga po, pinaunlakan ko po. Pagdating po namin dyan po sa Barangay Lugban po ang gawain natin. Ang mga kapatiran na datnan ko, nagpupuri po sila. Alam niyo po, talagang nagpuri na po akong nagpuri. Pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko namalayan, nakalundag po ako ng 3 beses. Pinalakas po ako ng ating pinakamamahal Amen. na Praise Jesus. the Lord. Hallelujah. Praise Praise the Lord. Kaya Thank you so much, nagpatuloy po dear ako sa Jesus. paglilingkod, sumunod po sa kalooban po Oh, ng praise ating the Lord. pinakamamahal na Jesus, sa kahabagan po, sa Amen. unang Praise panalay the po Lord. na ating beloved pastor, kabalikat po na ating Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Mamang Kagawa, ang sakit kong karsur sa matris, wala pong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Jesus dahil kahapon po ang aking anak, sabi niya po, dahil po sa lindol po na sa Turkey po, dumaan po doon sa dako po ng Jordan, sabi niya po, ngayon lang po ako nakaranas, sabi niya po, sa tagal ko na dito, sa Jordan, sabi niya po, dahil dumaan po doon, sabi niya po, ngayon lang po ako nakaramdam na ganito na lindol, sabi niya po. Kaya sabi ko po talaga, andyan, napipinto na po, talagang hindi po natin alam ang bukas makalawa. Yan po ang sabi po ng ating mga mangangaral na lagi po tayong handa. Kaya sabi ko Amen. po, Praise the Lord. nagpapaalala po ang ating pinakamamahal na Jesus. Sabi ko po, kaya nagpapasalamat po ako dahil andyan po may nagpro-protect po sa ating mga labuan sa ating mga anak. Kung tayo'y laging nakadalo po, dadalo po dahil andyan, pag-iingatan po ang ating mga anak. Kahit nandun po sila sa malayo, sabi ko po, napakabait mo, ating pinakamamahal na Amen. Jesus. Praise you, Sabi ko Lord, po, my God. Hallelujah. tunay ka. Kung wala po ako, hindi ko po alam. Hindi ko alam kung saan po ako tatakbo, saan po ako hihingi po. Diyan ka, na nag-iingat po. Kaya sabi ko maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus na sabi ko po sa aking bunga na yan na si Agnes, sabi ko po, sumama ka, sabi ko po, bakit?
bakit? Andyan ayaw mong tumalo. Sabi ko po, dahil pag sinasabi ko po sa kanya, dadalo ka, sabi niya magagalit daw yung mama niya. Sabi ko, ikaw ang pinagaling. Sabi ko, kaya kanina po nagkusa po na siya po'y sasama. Dahil hindi biro po na siya po'y talagang nakaranas po ng talagang talagang mababaliw na po siya dahil hindi niya alam ang ginagawa niya. Talagang nandiyan na hindi yan kumakain, di natutulog, talagang naglilisik ang kanyang mga mata. Nung dinala mo po namin dito, talagang nangangagat po yan, talagang itinutulak ka. Talagang nandiyan malayo yan, hindi po yan magpahawak. Alam niyo po, nung siya po'y ipinunta po namin dito, idinalo, nung napautisman po sa tubig sa pangalan ating pinakamamahal na Pensos, yung demoposis niya po, pinalaya na po, pinagaling po ng Amen. ating Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah. Pensos. Praise the Lord. Thank you Sabi so ko much, po, Lord Jesus. anong ayaw mo? Sabi ko po, nakakalab ka, nakakapagtrabaho ka. Sabi ko po, malaking pagpapala yan. Sabi ko po sa iyo, wala nang problema yung ang magulang mo. Sabi ko po, kaya magpatuloy ka. Sabi ko po sa kanya, huwag mong pabayaan yung pagdalo. Sabi ko po, kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Pensos. Ganon din po ang aking manugang na siya po'y mayroon pong abdo sa bato. Alam niyo po, nandiyan na siya po'y nabautisman din sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Pensos. Yung sakit niya, yung bato po sa abdo niya, alam niyo po, nagpa-ultrasound po ulit. Alam niyo po, talagang ang nakita po, wala na po yung bato sa abdo. Nagpa-ultrasound din po, nagpa-ECG po sa puso po. Wala rin po, malinaw, walang sakit po. Kaya Amen. maraming Praise the Lord. salamat Hallelujah. sa Praise ating the Lord. pinakamamahal na Pensos. Lahat yan pinanagaling po ng ating pinakamamahal na Pensos ang kanyang sakit. Kaya napakabuti po, napakabait po ng Amen. ating Hallelujah. pinakamamahal na Pensos. Wala po tayong sapat na maiganti po Amen. sa Hallelujah. ating pinakamamahal na Hallelujah. Pensos. Purihin ka, O Po, Diyos. natitira Hallelujah. po ating buhay. Hallelujah. Praise the Lord. Maraming salamat dahil noon po, mahirap din po kami. Dahil ako lamang po ang naghahanap buhay nung nag-umpisa po ako sa paglilingkod po sa ating pinakamamahal na Pensos. Dahil ako lamang po ang binubuhay ko po ang aking anak na 5 po. Ako lamang po talaga nakatinda po ako. Pagkain lamang po namin, pambili po namin. Yung paninda ko po talagang kinukuha ko pa po sa aking beloved ate. Kaya yung aming bahay, butas-butas po yan, kawayan po. Talagang andyan kung bumabagyo pa, umaalis po kami, pumupunta po kami sa kapitbahay po namin, umaalis po dahil talagang naalis po yung bubong. Ngayon po, hindi ko po yung tinignan. Talagang nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Talagang tunay po, ang aming bahay po ngayon, pinalitan na po ng bato. Amen. Praise the Maraming Lord. salamat Hallelujah. sa ating Praise the Lord. Praise pinakamamahal the na Lord. Pensos. Hallelujah. Praise the Lord. Sa lahat lang ng mabiyaya at pagpapala sa pag-iingat, sa kagalingan. Maraming salamat sa lahat ng biyaya pagpapala sa physical, material, financial. Higit po ang pagpapalang espiritual. Lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa Amen. ating Praise the Lord. pinakamamahal na Praise the Lord. Pensos po. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Pensos Kristo. Our Lord is gracious and full of compassion. Ganyan ang ating Diyos ng kapayapaan. Lahat ibibigay niya, walang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya walang dahilan upang di tayo maglingkod ng tapat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin ang ating dakilang Diyos na napakabuti at napakabait sa atin, mga minamahal. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Rodolfo de la Cruz po, mga minamahal. At ang huling magbabaagi, ating beloved sister Abigail Villaros. Amen. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po. Beloved brother Rodolfo de la Cruz po, purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord.
Amen. Praise the Lord po. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalati, pagdadakila, pagpaparangal na uko lamang sa ating nag-iisang Diyos na buhay, ating Panginoon si Kristo lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Dubling paggalang po sa ating beloved mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida at ating inaalala turut aral ng ating assistant pastora Lina si Almeida. At ako po'y bumabati rin sa family Almeida Children. Ganon din sa mga kapiling natin ngayon na mga elders, lahat. Ganon din sa mga pastoral workers, ganon din sa mga gagawa. Ganon din sa ating kapiling natin, old and preacher, at sa kanila nag-iisang anak. Alam nyo mga minawal, pasensya na kayo dahil alam nyo, magmula nung ako'y na-stroke mga minamahal, parang naliligaw yung isip ko mga minamahal. Dati ako na siguro mga hindi pa nakakilala sa akin ay mga 12 taon ko na naglilingkod sa mga Panginoon. Alam mo yung mga minamahal, talagang itong sakit ko na ito galing sa utak mga minamahal. Kung minsan naliligaw yung isip ko mga minamahal. Kaya alam mo mga minamahal, ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon Hesus dahil nabigyan po ako ng pagkakataon mga minamahal na purihin at sambay ng Espiritu katulad ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Alam mo mga minamahal, dati-dati hindi ako naniniwala sa gawain nito mga minamahal. Alam mo mga minamahal, dumating ang tadang oras na ako po ay, ang sakit ko mga minamahal ay puso mga minamahal. Alam mo mga minamahal, ang sabi ng doktor ko mga minamahal, maghanda ka ng kalating milyon sabi sa akin dahil dadaling ka sa Maynila o operan yung sakit mo sa puso. Alam mo mga minamahal, sabi ko, Dok, wala akong maibibigay ng ganon halaga ka ako. Sabi ko ay uwi na kami sa bahay, doon na lang ako mag-aantay na lang ako ng kamatayan. Sabi ko dahil talagang payat na ako mga minamahal. Alam mo mga minamahal, mayroong tayong isang kapatiran na nagpunta doon sa aming bahay na isin yung kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi, Tay, sabi niya, sumama ka sa amin sa Jesus Miracle Crusade. Ang aming Diyos ay buhay, nagpapagaling na lahat ng anumang karamdaman. Kaya ako po ay dali-dali na dumalo ng araw ng Miyerkules po noon mga minamahal. Pagkatapos po ng gawain ay tinanggap ko po ang tubig sa pangalan ni Jesus. Ako po ay, alam mo mga minamahal, siguro mga 3 buwan na di na ako naliligo dahil inaantay ko na lang yung talagang tala ko, mamamatay na ako talaga. Sabi doon sa mga nagbautismo, sabi ko, kung ilulubog niyo ako dyan, ay baka mamamatay na ako dahil ito nga, hindi ako naliligo ng malamig. Sabi ko, ilulubog niyo ako dyan, baka maputol na yung hininga ko. Ang sabi sa akin, sabi ng mga manggagawa, huwag ka matakot, tatay. Kasama mo ang dyan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kasama mo ang dyan, mahal na Panginoon, sabi. Praise the Lord. Ako naman po ay dali-dali lumubog at hindi ko sugat akalain na inahon na pala ko. Kaya labis-labis ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon. Alam mo yung mga minamahal, dati-dati ako talagang manginginom talaga. Lahat ng mga bisyo nung araw ay dala-dala ko. Kaya ito hindi ko alam na dumating na punto na mayroong karamdaman na sakit sa puso. Ito ngayon. Maraming salamat po mga minamahal dahil nandito ako ngayon na nagpupuri, nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon.
Amen. Praise the Lord. Dahil alam nyo, Praise the Lord. mga minamahal, The Lord my God. 2 taon na ako nakahiga sa nakaratay na ako mga minamahal. Kung wala ako sa mahal na Panginoon, baka patay na ako mga minamahal. Kaya ako yung labis nagagalang dahil nakapagpupuri pa sa ating Diyos na buhay. Kaya narito ko ngayon mga minamahal. Hindi ko sukat akalain na magpasalamat ako sa mahal na Panginoon Jesucristo. Hallelujah. Unang dalangin natin, ginagalang na Pastor Wildy Estrada Vida. Kabalikat ang lahat ng mga gawa. Alam mo yung mga minamahal, dahil pinagpala ang Barangay Tibag, dahil nilagay ng Bible study doon, mga minamahal. Pagkatapos ng gawain ng Bible study, ako po ay nililihan ng mga manggagawa. Alam mo yung mga minamahal, talagang wala ng pag-asa. 2 taon, nandito, nagpupuri na papasalamat sa mahal. Praise you, Lord. Ako'y nangyayalay dahil Hallelujah. sinatayo ako ng mahal na Panginoon. Alam niyo mga minamahal, hindi ko nakalan makabalik ako dito sa banal na gawain ng pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpuri, pagwalati, pagdadakila. Pasasalamat na ako lamang sa ating nag-iisang Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. God, regardless not person, ang biyaya ng Diyos ay sapat na sa atin mga minamahal. Kaya pasalamatan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan. Ating beloved Sister Abigail Villeras po, mga minamahal. Siya po ang huling magbabahag. Sundan po siya ng ating minamahal na mga awit po. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas pagpuri, pagsamba at pagdadakila, itangin sa ating pinakamamahal, Panginoon po Amen. lamang. Praise you, Lord. Amen. Dobleng paggalang po sa ating ginagalang minamahal na Pastor Wildy Estrada Almeda at patuloy po nating inaalala mga banal na turo't aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at ako rin po'y bumabati sa lahat sa ating pong beloved pastoral workers. Sa inyo pong mga minamahal, isang mapagpalang hapon na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Pisos sa kabutihan niya pong ginawa sa aming buhay, Amen. sa lahat po Praise ng the Lord. pagpala. At maalala ko lamang po yung paalala ng ating pinakamamahal Pisos sa akin. Dahil gaya po nito ngayon mga minamahal, isang midweek service po nun mga minamahal. After ng congregational singing, andyan po na naramdaman ko po na bigla pong sumakit yung aking tiyan mga minamahal. Sabi ko sa isip ko, mawawala din to kaagad. Kaya hindi ko po ito masyadong pinagbigyan ng pansin mga minamahal. Ngunit pagtataka ko nung mga panahon na yun dahil tapos na po ang testimonies at choir singing. Imbis na mawala po yun mga minamahal, mas lalo pa pong sumakit yung tiyan na nararamdaman ko hanggang sa sinabi po ng aking beloved ate na pumunta ka ng CR, tingnan mo kung makakaihi ka, sabi sa akin mga minamahal. Kaya pumunta po ako ng mga minamahal, ando na nalaman ko mga minamahal na sinumpong na po pala ako ng karamdamang UTI mga minamahal. Anong mga panahon na yung mga minamahal, hindi ko po talaga maiwasang umiyak dahil sa sobrang sakit ng tiyan na nararamdaman ko. Andyan po na nandun lang po ako sa upuan ko mga minamahal hanggang sa pagkatapos po ng preaching, mas healing na po mga minamahal. Dyan po na nanalangin po ako sa ating pinakamahal Pisos sa kanyang kahabagan. Humingi po ako ng kapatawaran sa lahat po na aking magunawang pagkakasala. Andyan po na kinas-out ko po yung karamdaman na yan. At pagkatapos po ng tumalo ng 3 beses, andyan po na sa unang pagluhod at dalangin nating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda at sa Amen. kahabagan Praise the Lord. ng ating pinakamahal Pisos, naramdaman ko mga minamahal, instant na nawala po yung sakit na nararamdaman ko. Andyan po yung Praise the Lord, kagalingan praise the Lord. na pinagkalo Thank you po so ng much. ating pinakamahal Pisos. Talagang pinagpapasalamat ko po yan sa himalang ginawa niya po sa akin. Amen. Andyan po Praise na you, Lord my God. pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamahal Pisos sa patuloy niya pong pag-iingat sa aming beloved mother, bagamat po na malayo po siya sa amin. Andyan po na hindi po malayo ang kamay ng ating pinakamahal Pisos. Andyan patuloy po siyang pinag-iingatan at pinagpo-provide po yung
kanya pong pinaprovide yung kanyang pangailangan at yung Amen. Praise the kalakasan Lord. sa kanyang araw-araw na pagtatrabaho. At ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamahal piso sa kanyang kahabaga, sa wisdom, knowledge, and understanding Amen. na Praise the pinagkakalob Lord. niya Thank po you so sa aming much. magkakapatid, sa aming pag-aaral, maging sa kanya pong pag-iingat, sa aming pagpasok, at sa patuloy niya pong pagpuprovide ng aming pangangailangan, at sa kanyang kahabagan na patuloy na magamit sa Amen. kanyang banal na lubasan bilang Praise mga the Lord. awit. Hanggang dito na lang po, ang pinakamatas na pagpuri, pagsamba at pagdakila ay tanging sa ating pinakamamahal, Panginoon po lamang. Praise the Lord. Palapakan po natin na malakas ang ating pinakamamahal na Francisco. God bless po ala kapatid sa pinagpalang buhay na patutuon na ginawa ng Diyos sa ating buhay, mga minamahal. Diyan po nagtatapos, mga minamahal, ang buhay na patutuo na ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay sa ating mga minamahal. Kaya ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagsamba pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa bangkalatang panalangin ng ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tumayo po tayo, mga minamahal. Samahan po natin ang ating mga minamahal na mga awit para sa dakilang Diyos nating napakabutit, napakabait. Tumayo po tayo, mga minamahal. This is the day. This is the day, this is the day that the Lord has made, Lord has made. We will rejoice, amen, hallelujah. Be glad on it, glad on it. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad on it. This is the day that the Lord has made. Dito ang araw, dito ang araw, amen, hallelujah, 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 hallelujah. So, ang araw na ginawa ng Diyos, tayo masaya at purihin. Ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. And now, brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved youth singers and finest generation choir. Amen. Praise the Lord. Palakpan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Praise the Lord.
With
mighty name, O Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Purihin natin na makabait at pinakamamalabay ni Jesus. Mga minamahal, tayo ba'y panandaliang dumalangin? Kami tayo ng kahabagan, kapatawaran sa lahat ng ating mga pagsalas. Siya'y mapagpatawad ni Diyos. Is a merciful God. Hallelujah. Dumalangin tayo. Dakilang Diyos sa magbanal, makapangyarihan sa lahat. Narito kami walang Panginoon. Nagsusubak. Humihinang ng dakilang kahabagan. Linisin mo kami sa lahat ng aming mga karamihan. Nais namin maramdaman. Ayun na mga namin sa banal na presensya. Sa hapon. Huwag mo naman tingnan namin mga karamihan. Aming mga magkakasala. Kundi magkos ang aming puso humingi ng tawad sa iyo. Hallelujah, Lord, have mercy on us. Forgive us, Lord. Sa pagkalat ng panalangin na yung taong tinag-isa. Aming puminaman at ginagalang ng Evangelist Samuel Destrada. Aming sinasabay yung lahat ng demonyong hadlang na kaaway sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah. Hallelujah. Morning sun, light of creation, grassy fields, a velvet floor, silver clouds, a shimmering curtain, is the sign, a perfect world. I'm amazed at His talent, His hand in love of one so great. Now my soul begins to sing out to the source from which it came. Bless the Lord who reigns in beauty. Bless the Lord who reigns with wisdom and wisdom. Bless the Lord who reigns my life with so much love He can make.
a perfect heart. Hallelujah, hallelujah. Morning sun, light of creation, grass to feel, a velvet Lord, silver clouds, a shimmering curtain, with beside a perfect world. I'm amazed at His standard. I stand in awe of one so great. Now my soul begins to sing out to the source from which it's good. Bless the Lord, always salute Him. Bless the Lord, always with wisdom and with might. Bless the Lord, always my life with so much love. He can make a perfect heart. Bless the Lord, always salute Him. Bless the Lord, always with wisdom and with heart. Bless the Lord, always my life with so much love. He can make. Hallelujah. Bless the Lord, always to do Him. Bless the Lord, always with wisdom and with might. Bless the Lord, always my life with so much love. He can make a perfect heart. Bless the Lord, who reigns in beauty. Bless the Lord, bless the Lord, hallelujah, who reigns with wisdom and with power. Bless the Lord, who reigns my life with so much love. He can make a perfect heart. Bless the Lord, always in beauty. Bless the Lord, always with wisdom and with power. Bless the Lord, always my life with so much love. He can make a perfect heart. He can make a perfect heart. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Purihin natin ang napakabait at pinakamamalapay na Yesu Kristo. God bless you, beloved Jesus' finest generation po. Maraming salamat muli sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay mga minamahal ko, hallelujah. Na ang Diyos na ating pinaglilingkuran hindi nagkakait ng anumang mainam na bagay para sa kanyang mga anak. Ang kapuspusan ng kanyang Santong Espiritu.
At talagang mga minamahal ko, sa tuwing banal na gawain, kinakailangan po natin talagang pagsumikapan na tayo po'y mapuspos ng kanyang Santong Espiritu, mga minamahal ko, sapat ito po ang nagiging hindi lamang kalakasan, kundi katibayan ng mga anak ng Diyos. Amen? Amen? Napag-usapan po natin last Sunday yung endurance. Amen? Pagtitiis. Amen? At tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang kinakailangan po, mga minamahal ko, hindi lamang sumampalataya, kundi magtiis din naman alang-alang sa Kanya. For Christ's sake. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. At tayo po ay darako sa kasunod na bahagi ng ating pananambahan ng exhortation, ang pagpapaliwanag patungkol po sa kahalagahan ng pagbibigay ng ating may ikasampung bahagi at mga handog. Ngunit bago ang lahat, muli ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay naukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Kristo, ang pinagbubukalan ng lahat ng mga blessings na ating pong ini-enjoy. Amen? Naimet, mga minamahal ko, meron tayong kalakasan, kalusugan, yan ay nagmumula sa Malapanginoon. Amen? Itong kaisa-isang buhay na ito na atin pong taglay. At nariyan ang ating pong mga material na mga pagpapala. Tayo po patuloy na talagang kinakahabagan ng Malapanginoon. Meron tayong kinakain sa araw-araw. Amen? Amen? Tayo po ay nakarating dito, mga minamahal ko, dahil sa provisyon ng Malapanginoon. Amen? Amen? Ay hindi po libre ang pamasahe, di ba? Amen? Mas masakay tayo ng mga pampasaherong jeep, mga minamahal ko, nagbabayad tayo ng pamasahe. Kaya nga, mga minamahal ko, dahil sa provisyon ng Malapanginoon, kaya tayo po'y narito. At higit sa lahat, ang pagpapalang spiritual, mga minamahal ko. I give double honor and respect sa man of God, sa tao ng Diyos, sa huling propeta ng ating pong pinakamamalang Panginoon sa ating kapanahunan, ating minamahal at iginagala na Evangelista Well Estrada Alameda. Patuloy po nating inaalala ang mga teachings, ang mga turo ng ating pong beloved Mama Dear. Hindi natin pwedeng makalimutan yan. At nariyan ang kanilang mga butihing mga anak na sila po ang tumatayo, ang mga minamahal ko nagpapatuloy, mga minamahal ko hallelujah, na ang ating pong mga minamahal ko ministering ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry patuloy na makapamalaot, ika nga, makapangaral mga minamahal ko ng gospel, ebanghelyo ng kaligtasan. At ably assisted po ng kanila pong mga itinalagang mga manggagawa. Amen? Ating beloved pastoral workers sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher ng kanyang minamahal na anak at sa lahat ng kanilang co-pastoral workers sa pong mapagpalang hapon, aking pong pinapabot sa ating mga beloved elders na kasama po natin sa ngayon. At of course sa inyo po, aking pong mga iniibig na mga kapatid sa Malapanginoon. At sa lahat ng ating pong mga live webcast viewers na kasama po natin, umaantabay sa ating pong banal na gawain, Luzon, Visayas at Mindanao, at maging sa iba yung dagat. Meron tayong mga subscribers, mga nanonood, sa mga lugar sila naroon, isang mga minamahal mapagpalang hapon o anumang oras, umaga, mga minamahal sa kanilang kinaroroon ng bansa, ang masaganang biyaya at pagpapala ng Malapanginoon ay sumakanila. Sinabi po, mga minamahal ko ng Malakias, Kabanatang 3, ang talatay 7, ating mabasahin ang talatang ito. Mula ng mga kaarawan ng inyong mga magulang, kayo'y nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo. Manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Ngunit inyong sinasabi, sa ano kami manunumbalik? Atin pong tignan na mainam ang versikulong ito. It's all about restoring a broken relationship. Ito po, mga minamahal ko, pagsasaayos ng isang nasirang relasyon sa mahal na Panginoon. Amen? Amen. Ang sabi ng
Panginoon ng mahukbo, ang sabi ng ating dakilang Diyos, manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo. So, tinanong ng tao, sa anong paraan kami manunumbalik? Alam po natin mga minamahal ko, that giving, mga minamahal ko, itong bahagi ito mga minamahal ko ay bilang panunumbalik o panunumbalik sa Panginoon. Amen? Malinaw po sa atin yan. Pero mga minamahal ko, ang proseso ng panunumbalik, mga minamahal ko, ay hindi lamang nakukumpleto ng repentance o yung pagsisisi. Amen? Amen? Hindi sapat, mga minamahal ko, ang pagsisisi lamang. Meron pong tinatawag na sinasabing restitution. What is restitution? Pagsasauli o pagbabayad. Sampalan ko kayo mga minamahal. Dahil anong restitution na binabanggit ni brother naman hindi ko maintindihan. Halimbawa mga minamahal ko, tayo po mga minamahal ko ay humiram ng bisikleta. Amen? Di ba? Minsan nakakahiram tayo ng bike. Meron tayong pupuntahan. Nangiram tayo sa ating mga kapitbahay. Along the way, mga minamahal ko, medyo nasira po natin yung bisikleta. Amen. Maaring naplatan ng gulong o natanggalan ng rayos. Amen. At mga minamahal ko, kapag isinauli natin doon sa ating kapitbahay, pwede po bang, eto na yung bisikleta mo, salamat. At sorry, nasira ko yung bike mo. Ganun na lamang ba, mga minamahal ko? Okay po ba yun sa hiniraman natin o hindi? Hindi. Kinakailangan, ipaayos po natin yung nadanyos natin, na-damage po natin. Dahil tayo ang nanghiram, nasira, ibig sabihin, may obligasyon tayo na ipaayos muna para maging maayos yung pagsasauli at hindi maapektuhan yung ating relationship sa ating kapitbahay. Kasi kapag ay sorry na lang at ibanilik mo na, mga minamahal ko, hindi kayo mag-uusap ng iyong kapitbahay. Magagalit siya sa iyo. Ganun din po sa mahal na Panginoon. Kaya mga minamahal ko, we need to restitute. Ano ang restitute sa Tagalog? Kinakailangan po nating isauli ang anumang hindi po natin, mga minamahal ko, yung nakuha natin. What was stolen? Ang sabi nga, mga minamahal ko, diba? Nanakawan baga ng tao ang Diyos? Gayon may ninakawan ninyo ako. Ang sabi ng Panginoon ng mahukbo, medyo masakit na pakinggan dahil naturingan tayong magnanakaw. Amen? So mga minamahal ko, ang restitution, mga minamahal ko, ay tinatawag na pagbabayad ng danyos. Di ba may tinatawag na danyos pervicios? Amen? Amen? Para mga minamahal ko, maayos ang gusot, kinakailangan kapag may nasira, talagang mga minamahal, bayaran, ipa-repair, ipaayos, mga minamahal ko, bago isauli. Pero may mga humihiram, amen, nasira na, at hindi na isinauli. Dapat hindi tayo ganoon. Palagpakan po natin yung pinakamamahal na Panginoon. Sa Biblia, mga minamahal ko, meron pong napakagandang halimbawa ng pinag-uusapan po natin na restitution, pagsasauli, pagbabayad, mga minamahal ko, panunumbalik sa mahal na Panginoon. Nangyari ito, mga minamahal ko, sa isang chief tax collector na nangangalang, sino yon? Pandak, maliit na lalaki na nangangalang Sakeo. Palagpakan po natin yung pinakamamahal na Panginoon. Dito po sa aklat ng Lucas, kabanatang 19, ang talatay 8, mga minamahal ko, hanggang 9, mga minamahal ko, hallelujah. O 7 muna, hanggang 9. Ang sabi rito, mga minamahal ko, at nang makita nila ito, ay nangagbulong-bulungan silang lahat na nangagsasabi, siya ay pumasok sa nanunuluyan sa isang taong makasalanan. Back then, mga minamahal ko, sa panahon ni Sakeo, itinuturing po siyang kaaway ng mga Kristiyano. Amen? Ng mga tao dahil
isa po siyang maniningil ng buwis na talagang hindi naman natin maikakailan na talagang nakakasingil ng may daya. At talagang nagpapabigat sa mga pasanin, mga minamahal ko ng mga tao noon. Kaya nung siya po, mga minamahal, ay tinawag ng Malapanginoon at sinabi sa kanya, Sakeo, bumaba ka dyan sa puno ng sikomoro, di ba? Amen? Umakyat siya kasi hindi siya makita kasi maliit siyang tao. So, bumaba ka dyan sa kayo at ako'y manunuluyan sa iyong tahanan. Kaya nagbulong-bulong ng mga tao, Oy, bakit ang Malapanginoon na talagang guro, walang kasalanan, bakit siya manunuluyan sa isang makasalanang tao, maniningil ng buwis? Doon sa versikulo 8, mga minamahal, at sinabi, at si Sakeo ay nagtindig at sinabi sa Panginoon, narito, Panginoon, ang kalahati ng aking mga pag-aari ay ibinibigay ko sa mga dukha, at kung sakalit nakasingil akong may daya, sa kanino mang tao ay isinasauli ko ng makaapat. Sa 9, at sinabi sa kanya na Jesus, dumating na nga sa bahay na ito ngayon ang pagkaligtas, sapagkat siya ay anak din naman ni Abraham. Palakpakan po natin mo pinakamamahal na Panginoon. Restitution, pagsasauli, pagbabayad ng danyos. Amen? Na alam po natin ang panunumbalik sa mahal na Panginoon, hindi lamang nga nakukumpleto ng repentance. You need to restitute. Amen? Kagaya ng aking pong sinabing halimbawa. Lahat na nakaintindi magsabi ng praise the Lord. So paano, mga minamahal ko, nagsauli, nagbayad si Sakeo? Napakalinaw, mga minamahal ko, nung sinabi, mga minamahal ko, at sinabi niya sa mahal na Panginoon, kalahati ng aking pag-aari. So half na, kinalahati na. At hindi lamang natapos doon, ha? Ang sabi niya, mga minamahal ko, at kung sakali nakasingil ako ng may daya, amen? Ang sabi niya, mga minamahal ko, sa kanino mang tao ay sinasauli ko ng makaapat, 4 times. So, kung ating susumahin, meron pa bang natira sa kanya? Nung ginawa niya itong pagsasauli, pagbabayad sa mahal na Panginoon, para ma-restore, mapanumbalik yung kanyang broken relationship sa mahal na Panginoon. Dahil wala nga siyang nung hindi pa niya ginawa ito, talagang wala siyang, sarado ang pintuan ng kaligtasan sa kanya. So, ibig sabihin, mga minamahal ko, meron pa po bang natira o talagang, wala na. He emptied his wallet. Wala nang itinira. Dahil kung tutusin, mga kalahati na nga, inalis niya, binigay niya na nga sa mga dukha, at 4 times pa doon sa natira, na talagang isinasauli niya, sapagkat nakasingil nga siya ng may daya. So, ibig sabihin, wala nang natira sa kanya. Ibinigay na nga niya ang lahat-lahat. Ayun, mga minamahal ko, ang nakapagbigay lugod ng gusto sa mahal na Panginoon sa isang taong tinuturing na makasalanan. Nang sabi nga ng mahal na Panginoon, dumating sa bahay na ito ngayon ang pagkaligtas sapagkat siya ay anak din naman ni Abraham. Tingnan niyo yun, mga minamahal ko, amen? Parang tayo, di ba? Mga minamahal ko, nung araw, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang hindi pa restored yung ating relationship sa mahal na Panginoon. Hindi natin alam ito. Akala natin, mga minamahal ko, kapag may dumating na pagpapala, atin-atin lang talaga. Hindi tayo, mga minamahal ko, dapat magbigay. Wala tayong nalalamang ikapo at handog. Amen? Kaya nga, mga minamahal ko, hallelujah, anong ating estado ng relasyon natin sa mahal na Panginoon, di ba? Broken, lost, ligaw, sira. So ngayon, mga minamahal ko, na-restore na mga minamahal ko, and to keep it saved na relationship, ligtas na relasyon sa mahal na Panginoon, patuloy tayong tumatalima sa bahaging ito. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. To keep our salvation, mga minamahal, amen? Dahil kapag itinigil natin ang pagbibigay na may malaking kinalaman, amen, sa ating kaligtasan, di ba? Makukompromiso ang ating mga kaligtasan.
So patuloy tayong tumatalima, mga minamahal ko, sapagkat hindi na, not just restored, hindi na lang mga minamahal ko na talagang napanumbalik yung relationship natin sa Panginoon, kundi mga minamahal, we now have a saved relationship sa Panginoon sa pamagitan ng pagbibigay natin ng ikapothandog, alam po natin, pagsunod sa kabanalan, pagsunod sa kautusan ng Panginoon. Amen? Bahagi yan ng pananatili, pagpapanatili po natin ng tinatawag na saved relationship sa mahal na Panginoon. Amen. Purihin natin mga pinakamamahal na Panginoon Yesu Cristo. So bahagi ito. Na kapag mga minamahal, pwede ba Brother Noel doon sa pagbibigay kasi medyo may money involved, doon na lang ako sa holiness, kabanalan. Doon na lang ako sa pagdalo ng 3 times a week. Paggalang sa aking mga magulang. Hindi pwede. Dapat mga minamahal ko, hallelujah, lahat ng mga talagang commandments ng Panginoon ay ating nasusunod kasama itong giving. Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoon Yesu Cristo. Kaya mga minamahal ko, to keep our mga minamahal ko relationship, mga minamahal ko na talagang saved and hindi lamang restored, kundi saved talaga. Amen? Talagang ino-observe po natin na sa bawat pagpapala, 20%. Alam po natin yan, ang 20% ng lahat ng mga blessings na dumarating sa atin. Amen? Sa sweldo, sa lahat ng ating mga sources of income, padala ng ating po mga loved ones. Amen? Napagbentahan natin, mga minamahal ko ng anumang kalakal na negosyo, mga na meron tayo. Amen? Amen? So 20%, mga minimum. So halimbawa, sa 1,000, talagang ito yung madalas po nating mabanggit na halimbawa, ang 20% ng 1,000 mga minamahal ko ay 200. Pero mga minamahal sa ginawa, mga minamahal, ang ganda ng ginawa ni sacrificial giving talaga. So talagang grabe ang ginawa ni Zaccheo. Kung pamamarisan, mga minamahal ko, ay talagang worth emulating na tinatawag. Amen? Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon na talagang isinulat sa Biblia, mga minamahal ko, na magsilbing halimbawa. Pero tayo mga minamahal ko, hallelujah, restored na. So, we're keeping our relationship mga minamahal, saved. Kaya tumatalima tayo. So, para makalpas tayo doon sa sumpa, di ba? Kinakailangan 20%, wag 10%, wag 5%. More than 20% kung kinakailangan, mga minamahal ko, dahil doon, mga minamahal ko, hallelujah, mas malulugod ang mga Panginoon, mas lalong dadami ang ating mga pagpapala. Sinong gustong marami ang kanyang pagpapala, magsabi ng praise the Lord. Malakas na praise the Lord. Eh wala namang tatanggi, di ba? Amen? So kung gusto natin na marami ang pagpapala dahil talagang mas mainam yung marami tayong bala. Amen? Amen? Hindi lamang natin, di ba, siyempre, ang immediate beneficiary, kapag marami tayong pagpapala, yung tayo mismo, ating pamilya, di ba? Hindi natin maikakaila yan. Next, yung ating pumbanal na iglesia. Yun. So, mga minamahal ko, grabe. Ang talagang pakiramdam, mga minamahal ko, talagang maganda na tayo po, mga minamahal ko, ay dinadaluyan ng maraming blessings na Panginoon para magamit tayo. So, doon sa natitirang 800, doon sa 1,000, pwede pa tayong magdagdag para mas dumami ang ating mga blessings. I-multiply pa ng Panginoon ng much, ika nga, ng mas maraming beses. Amen. Amen. So, depende sa halaga na ating po natatanggap sa tuwid ng mga minamahal ko. Hindi naman puro 1,000 lang ang ating mga natatanggap. May mga iba, mga minamahal ko, ang kanilang mga sahod sa kinsenas, mga minamahal ko ay nasa 15,000. Amen? Amen? Kasi mataas na ang kanilang mga posisyon sa kanilang pinagtatrabahuan. Ang mga dumarating na mga allotments ng ating po mga kapatid, mga minamahal ko na mga asawang seafarers, mga minamahal ko ay talagang malaki. Amen. Amen. So doon, mga minamahal ko, hallelujah, talagang magmumula yung ating po mga ibinibigay.
na ikasampung bahagi at handog, mga minamahal ko, at higit pa, mga minamahal ko, hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal na Yesu Kristo. Kaya kung tumataas yung amount, tumataas din po, mga minamahal ko, yung ating pumang ibinibigay na ikapo at handog at higit pa, mga minamahal ko. Dahil alam po natin, hindi po fix yung ating pong mga love offerings. Amen? Kaya atin na pong ilabas yung ating pong mga ipagkakaloob na mga tithes and love offerings, mga minamahal ko, ibigay po natin ito na may kagalakan. Mga minamahal ko, hallelujah, talagang tayo po hanggang sa mga oras nito ayon sa kahabagan lamang ng Panginoon, nagagamit niya, mga minamahal ko, sa bahaging ito. Purihin natin yung pinakamamahal ng Panginoon. Narito po ating mga beloved brother Romy Benitez, ating beloved elder, para ipanalangin yung ating pong pagbibigay ng ating pong ikasampung bahagi.